So what's up guys, it's me again for another video fingerstyle tutorial ng kantang Rainbow by South Borders. So tara, samahan nyo ako. Let's go! So bago natin simulan itong fingerstyle tutorial na ito guys, make sure naka-standard tuning kayo. Yan, dapat naka-standard tuning ang inyong gitara. And no capo. Wala tayong kapong gagamitin guys. Then just to make sure guys, ito lang ang naka-standard tuning ako. Itong first string, second string, third string, fourth, fifth. Yan ay naka-standard tuning. Pero itong pinakataas, yan, is dinagdagan ko lang siya ng isang key. So, ang tone na nito is F. Ang tone na nito ay F. Kasi kapag open string to, kapag naka-standard tuning to, ang tono niya is E. Pero dahil dinagdagan ko lang siya ng isang key, ang tono niya na is F. Yan guys, sa mga hindi po nakakaalam, ginagamit po yun ng mga ibang fingerstyle guitarists, yan, sa mga arrangement nila. Kung tingin nila mas maganda, ginagawa nila yun. Yan, paano gawin yun? Kung may guitar tuner kayo, guitar tuner, yung apps na kung saan nagtotono yung mga gitarista, yon. Itong E string, dagdagan nyo lang siya ng anim. Anim lang, 6. Yon. Bali, magiging F na yung tono niya. Magiging F na siya. Yon. Pero kung kaya nyo naman siyang gawin, by hearing skills, yon, gawin nyo na lang. Kasi mas masasanay kayo doon. Pero kung hindi nyo pa kaya, yon, sa guitar tuner, dagdagan nyo lang siya ng anim. Yon, simulan na natin to. Ang chords ng verse, yung verse ng kanta, is F. Yan, hindi na tayo magpa-flat na F. Kasi matatamaan to. Since nagbago nga tayo ng tuning dito sa taas, yan, sa pinakataas na string, gagawin natin ganyan. Yan, F. Kaya kahit matamaan to, F pa rin yung tono. Yan, tapos B flat. Yan, F and B flat. Yan yung chords natin guys. Yan, ang unang tono ng verse is 4th string, 1st, 2nd, 3rd, 4th. 4th string ng 3rd fret. 1, 2, 3, 3rd fret. 4th string ng 3rd fret. Yan ang una natin tono guys. Yan. Then, open string ng 3rd string. Then, 2nd fret ng 3rd string. 2nd fret. Ng 3rd string. 1, 2, 3, 3rd string, 2nd fret. Yan. So, yun yung tono niya, guys. Bali, sasamahan nyo lang siya ng bass ng F. Ito na ang bass ng F natin, guys. Itong pina-open string na itong taas. Yan. Yan. Then, gagawin nyo siya 2 times. After nyo 2 times, uulitin nyo lang yung dalawang nota na nauna na inuna natin. What I mean is, yan, inulit natin yung una nating dalawang nota. Then, B flat, bass ng B flat, then 3rd string ng 2nd string. Yan, sabay yan. Then, 3rd string ng 3rd fret. Bali, ito siya guys. Ito. Parang, ano lang siya, magkatabi lang yung tono niya. Yan, ilaganyan nyo lang siya. Yan. Yan. Then, open string. Tapos, 4th string ng 3rd fret. Tapos, 3rd string ng 2nd fret. Bali, i-recap natin.
So yun guys, yun yung tono ng B-flat. Yun, ulitin natin guys para makuha nyo lalo. Then, dalawang beses nyo siyang ulit. Ulitin, 2 times. Then, ang kasunod na nota, netong 4th string ng 3rd fret, is etong 2nd string ng 1st fret. Yan, kasi yung unang ikot, ito ang sumunod na nota niya. Yan. Ang pangalawang ikot, ito na ang nota. Then, magbabago na tayo ng chords doon. Kung kanina, F and B flat, may dadagdag siyang chords. Yan, i-recap natin guys from the top. Samahan nyo siya ng top kung para mas maganda. Then, base ng G-sharp, na nag-add na tayo ng next chord. Yan, base ng G-sharp. Itong ano natin kanina, itong G-sharp natin kapag standard tuning. Itong G kapag standard tuning. Pero dahil nag-change tayo ng nota, itong taas, nagbago tayo ng isang key, nagtaas tayo ng isang key. Ito na magiging G-sharp natin. Then, ito na ang G. Yan. Last note natin is ito. Then G-sharp. Base ng G-sharp. Then, itong middle finger is naka-ready na siya sa third string ng third fret. Yan. Then, after nun, is third string ulit ng third fret. Tapos, second string ng first fret. Tapos, bass ng G. Ito na ang G natin, guys. Yan. Tapos, bass ng C. Ito, bass ng C, guys. Yan. Tapos, babalik ulit dito. Tapos, bass ng F. Yun, i-recap natin guys para mas maintindihan nyo. G-sharp. After nun, ng G-sharp nyo, etong third string ng third fret, tatamaan nyo lang siya ng top. Tapos, second string ng first fret. Tapos, bass ng G. Tapos, balik-balik lang. Ayan, balik-balik. Tapos, bass ng C. Sabay. Tapos, after nun, is second string ng first fret. Yan. Tapos, third string ng second fret. Tapos base ng E. Ay, base ng F pala. Yan. Then, 2 times nyo lang uulitin yun. Tapos, dito tayo minto. Pag 2 times, ito na yung ka-2 times na ikot. After nun, is, dito tayo minto. Yan. Second string ng first fret, tapos first string ng first fret. Second string ng first fret, first string ng first fret. Yan. Ito lang naman nagbago na to, nota. Tapos babalik ka na ulit dun sa normal na nota.
tapos bass ng G sharp. Bass ng G sharp. Ay, bass ng G pala, guys. Sorry. Ito pala ang bass ng G natin. Yan. Then, tapos na natin yung verse, guys. Sisimulan na natin ng pre-chorus. So, yun, guys. Nasa pre-chorus na tayo. Medyo komplikado tong part na to. Dahil marami siyang nota. Marami siyang chords na gagamitin. Pero, ituturo ko pa rin naman siya. Just to make sure walang mag-skip para makasabay kayo. Yun. Ang unang chords natin is A minor. Then, D minor. As in dog. C sharp. Tapos, bass ng G. G. Tapos, passing siya sa C. Yan. Pag sinabing passing, is half lang. Half. Hindi mo siya ipo-four na bilang. Four na tempo. May mga tawag kasing ganun eh. Then, yun yung chords natin, guys. Kabuuan. Kunin na natin yung nota. Ang unang note natin is third string ng second fret. Tapos, second string ng first fret. Third string ng second fret, second string ng first fret. Yan. Tapos, bass ng A minor. Tapos, ulitin nyo. Yan. Tapos, ulitin nyo ulit yun. Pero dalawang beses na dito sa second string ng first fret. Bass ng D minor. Yan. Then, after nun is fourth string ng third fret. Tapos, second string ng first fret. Tapos, bass ng C sharp. Tapos, third string ng third fret. Tapos, pababa siya. Pag sinabing pababa, from dito, tapos open. Yan. Tapos, after nung open natin, is fourth string ng third fret. Tapos, ulitin nyo. Pero, bass na ng G sharp. Ay, ng G pala. Tapos, bass ng C. Sinabi ko nga kanina, passing siya, guys. So, hati. Hati yung tempo. Yan. Pero, dito na tayo may babagoy na nota. Pagkatapos ng C, C with fourth string ng third fret. Tapos, open string ng third string. Tapos, third string ng second fret. Third string ng second fret. Then, hammer on ng second string ng first fret. Second string ng first fret. To second string ng third fret. Hammer on. Pag sinabing hammer on, yan. Ganun ang dapat na magiging ano niya. Kalalabasan pag hammer on. So yun, guys. Hammer in natin. Yan. Then, bass ng A minor with second string ng first fret. Sabay. Tapos, third string ng second fret. Tapos, ulitin nyo to. Tapos, second string ng third fret, hammer out. From third fret to first fret, hammer out nyo. Yan. Tapos, bass ng D minor.
Then, fourth fret ng third, fourth string ng third fret, dalawang beses. Tapos, bass ng C sharp with second string ng first fret. Tapos, third string ng second fret. Yan. Then, pababa. Yan. Then, uulitin nyo itong fourth string ng third fret. Tapos, third string open. Tapos, bass ng C. Paulit-ulit. Bass ng C with third string ng second fret. Hammer in. Yan. Tapos, pagkatapos nyo mag-hammer in, babalik kayo dito sa third string ng second fret. Tapos, fourth string ng third fret. Tapos, open ulit. Tapos, hammer. Tapos, open ulit. Tapos, paulit-ulit. So, yun guys. Yun yung kabuuan ng chorus niya. Ay, ng pre-chorus niya. So, i-recap natin. Kabuuan ng chorus natin guys. Ng pre-chorus pala. Then, next natin is chorus. Chorus na tayo guys. So, ang chords ng chorus is F. Yan. Then, G. Bass ng G. Tapos, F, G, then A minor. Yan, tapos A7, tapos D minor. Yan. Hanggang doon lang muna yung nating chords. So ngayon, yung note natin is fourth string ng third fret, tapos open string ng third string. Tapos, yan. Hammer out, tapos hammer in ulit. Yan. Tapos bass ng F. Then, after nun is first string open. Then hammer in from first three ng first fret. Tapos, after nun is fourth fret ulit. Then, third string ng second fret. Tapos, dito naman kayo, magbabalikan. Yan. Yan, bass ng G. Tapos, next natin is third string ng second fret. Slide nyo papunta ang third fret. Ng third string ka rin. Tapos, pagkatapos nyo mag-slide is second string ng first fret kasabay ng A minor. Tapos, doon pa rin. Tapos, first string ng first fret. Tapos,
first string ng third fret, then first string ng fifth fret. Ulit. Tapos, bass pa rin ng A. Pagkatapos yun ng 5th fret, slide to 6th fret, tapos babalik ulit ng 5th fret. Tapos, first string ng 3rd fret ulit. Yan. Then, first fret, ay first string ng 1st fret. Tapos D minor pala, bass ng D minor. Yan. Pagka-bass mo ng D minor, then dito ulit. Then, more on kasi pag chorus na, dito na lang siya sa baba guys, kasi medyo high note na siya. So ulitin natin. Ay, ulit guys, mali. Dalawa dito. Then, bass ng D minor. Bass ng D minor. Tapos, babalik ko ulit dun. Tapos, bass ng G. Yan, itong huli nating nota. Then, next note is, yan, from first fret ng first string to third fret ng first string pa rin. Slide. Ay, hindi pala siya slide, guys. Hammer on. Yan, mabilis ang hammer on. Tapos, bass ng B flat, ito ang B flat natin, guys. Ito ang B flat sa standard tuning, pero ito ang gagamitin natin kasi nagtaas tayo ng E. Yan. Tapos, sabay siya ng first string ng 6th fret. Tapos, 5th fret. Tapos, next nun is second string na tayo. Second string ng 6th fret. Tapos, third string ng 5th fret. Yan. Yan. Bali, ganito siya pag binilisan. Tapos, next is third fret ng third string. Tapos, bass ng C. Hindi siya sabay. Mauuna muna yung third string ng third fret. Tapos, bass ng C. Tapos, yan. Pababa na siya, guys. Yan. Ang last note natin is yung open ng third string. Then, chorus ulit. Gagawin nyo lang yung kanina. Yon, dito na lang tayo magbabago guys sa last note na to. Yung kung kanina dito siya dito natin kinuha. Ngayon dito na natin siya kukuhanin sa third fret ng first string to fifth fret ng first string. Yan. Tapos ganun na ulit. Pero ang last natin is ito. Itong third fret ng first string. Tapos bass ng C. So yun guys, yung chorus part natin. I-recap natin ulit siya. Ay, sorry guys, ulit. Sorry sa mga sabit.
dalawang ikot. Ito na ang last note natin. Tapos B flat. Slide from second to third. Tapos C. So yun guys. After nun, i-repeat nyo lang yung verse chorus. Hindi ko na ituturo yung bridge kasi baka medyo malito kayo. Tsaka medyo komplikado na rin yun. So yun guys, sana makatulong sa inyo tong tutorial na ito. Sana makatulong, sana ano sa inyo, maka-help. In English lang yun. Yun. So thank you sa panonood. Don't forget to subscribe my YouTube channel. And don't forget to follow my social media account. Yan, may Facebook page din po ako, Len Fingerstyle. Just search it, lalabas na po yun. So salamat sa suporta na binibigay niyo sa akin guys. I will do another tutorial guys sa mga soon. Yeah, salamat. Thank you. Dito ako natatapusin. Peace out.